So mga kaibigan, si Alin nyo, nanglilimos. Sa gotohan pa, yun o, goto box. Pre, nanglilimos, pre. Alin niya, nanglilimos. Ayan o. Pare kang pare. Ano yung pare? What if, Kyle? What if sabi ni God, kaya hindi kita binibigyan ng sukli para mag-BGC kayo nila Jjuls? Oy, boy! Matagal ano, para matagal magsama kasi minsan na lang kayo magsama eh. So, kasi sabi ni God na ayaw na pasukin para Nang nakatsinelas, naka-shorts, walang helmet. Walang bakit, isang libo lang dala.